Kapatid lang ako! Mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rocketera, and welcome to the program, Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto, sakit, galit, hinanakit, pait, o pagkagusto na malupet sa isang tao. Pwede mo yung ibahagi rito. This is your safe haven, ang programang hindi ka huhusgahan bagkos ay ikaw ay pakikinggan. At meron na nga po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi po. Magandang gabi. Pwedeng malaman kung ano ang pwedeng itawag sa iyo? Ako po si Ken. Ken, ilan taong ka na, Ken? 30 po. 30 years old. Sang lupalop ka naman galing, Ken? Sa Mandaluyong po. Mandaluyong. Yung Mandaluyong na traffic o yung medyo maluwag na Mandaluyong? Matraffic po. Matraffic, oo. Anyway, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa at magpapatumpik-tumpik pa ha. Ken, 31 from Mandaluyong. Ano ang top secret mo? BJ, nakipaglaro po ako sa pinsan ng pinsan ko. Nakipaglaro ka sa pinsan ng pinsan mo. So completely hindi mo ka mag-anak yung pinsan ng pinsan mo. Opo, hindi po. Okay, nakipaglaro ka. What do you mean by nakipaglaro ka? Nakipaglaro po ng apoy. Ay, nakipaglaro ka ng apoy. Yung apoy ba na to, yung nakakapaso? Opo. Pagpapawisan ka po. Ay, pagpapawisan ka. Yung tipong may bumubuka, may sumasara? Opo. Ay, ganun nga. Okay, sige. Ken from Mandaluyong, pwede mo ba kaming dalhin dun sa pagkakataon kung kailan kayo nagkakilala ng pinsan mo at anong age bracket to? Mas matanda ka ba o mas bata siya sa'yo? Mas matanda po siya sa akin na Nang ilan? Hello, Ken. Ayan na, nagko-connection loss na ako. Ken! San ka na, Ken? No, Karen ka na. Hello po. Nawala ka, Ken. Naglilikot ka ba dyan? Hindi, malakas naman po yun dito. So baka kami yung may problema, no? Pasensya ka Opo, na. baka po. Minsan kasi nalulost din yata yung connection namin dito. But anyway, may tanong ako sa'yo kanina. Paano kayo Opo. nagkakilala nitong pinsan ng pinsan mo? College po ako nung third year student nung una kaming magkita. Sumama po siya sa isang family event. And that time, medyo maliit pa yung bahay namin. Nagsisiksikan lang kami sa 3-bedroom. So, kailangan namin mag-squeeze in. Uy, yung 3-bedroom, marami na yung kwarto na yun. 3 yun. So, ilan ba kayong pamilya doon or relatives doon sa loob ng bahay na yun? 6 po. 6 na pamilya. Ay, 6 na pamilya. Madami Apo. nga yun. Opo. Marami po. Tapos marami po kami magpipinsan eh. Siguro sa isang family, 5 po. 5 magpipinsan. Wow, 5 Opo. members of the family. So, all in Opo. all, parang nagkasya kayo sa 3-bedroom. Tapos 30 plus kayo katao. Opo. Okay. Mga bunk beds naman, pero ayun, kailangan pa rin magsiksikan. Okay, so nagkakilala kayo through that family reunion or family gathering. Sinama siya ng pinsan mo. Opo, sumama siya. Tapos, nung unang gabi,
wala talaga akong matulugan kasi siya yung humiga dun sa kama ko. Okay. Ito pala yung secret. Ano? Parehas kaming lalaki. Oh, okay. So parehas kayong lalaki, nagtabi kayo sa kama. Opo. Okay. Pagkatapos nyo magtabi sa kama, sino nag-initiate na gumalaw or nagkausap ba kayo bagong may gumalaw sa inyo? Anong nangyari? Siguro po ramdam niya na rin or ramdam namin sa isa't isa na parehas kaming baliko. Sabihin natin baliko. Yan. Or member ng LGBT Mhm. community. Mhm. And so parang sa akin, okay lang magkatabi kami. Pero parang nung time na yun kasi nandun ako sa stage ng exploring. If you don't mind me asking, ilan taon ka nung time na to? 20? Oh, Ganun. 20. Oo, mga ganun pa. Late 20s or early 20s, parang ganun. 20 yata, kasi 21 ako graduate. Tapos, yun po, suddenly, yung mga bandang tulog na lahat, tahimik na. May kasama kaming 6, so 8 kami lahat sa isang room. Medyo tahimik na kasi madaling araw na. Naramdaman ko yung paghinga niya sa mukha ko. So nakaharap siya sa akin. Tapos, doon na nangyari yung unang encounter. So magkaharap siya sa... Paano ka ba matulog? Pumwesto? Yung higang-higa ka o minsan parang posisyon ka sa kaliwa mo o sa kanan mo? Umiikot po ako. Malikot po ako matulog. Malikot ka matulog. Kaya minsan ayoko may katabi or ayun. Kasi minsan magugulat ka lang nasa paanan ka na. Ganun ba yun? Opo. Okay, sige. So, nung naramdaman mo yung paghinga niya sa mukha mo, anong ginawa mo? Nagtulog-tulugan ka? Or since medyo parang meron kang, parang pagkagising or parang medyo gising ka nung time na yun, may diwa ka, gumising ka ba? Or nagtulog-tulugan ka? May diwa po ako nang gising ako kasi di talaga ako makatulog ng may katabi. So, siguro sabihin na lang nating nag-reciprocate na lang din ako. So, hiningahan mo rin siya? Ano yun? Nag-amuyan kayo ng hininga? Nag-evaluate ba kayo ng level of freshness ng breath? Nagpalitan po kami ng init. Nagpalitan na kayo ng init. So, nung naramdaman mo na huminga siya sa'yo, binuksan mo na ba yung mata mo? Opo, kasi may gumagapang din kasi sa baba. Okay. Kasabay ng paghinga niya sa mukha mo, gumagalaw na o nag-e-explore na yung kamay niya. Opo, tsaka yung paa. Medyo nanginginig. Pero prior to that pagtulog, nagkausap na kayo, na ipakilala na sa'yo itong pinsan ng pinsan mo. Opo, 2 days kaming nasa Pangasinan nun. So, nagkakwentuhan na kayo. Opo. Hindi naman yun yung parang unang sagupaan ninyo. Hindi naman siya ganun. Kumbaga, meron na kayong background sa isa't isa, nakapagkwentuhan na kayo. Tapos yung time na natulog ka dun sa bunk bed na yun, nakatabi siya, meron naman na kayo na-establish na parang hi-hello May bonding introduction. na Oo. Opo, may banding na po. Okay. Kaya po, parang kampante na rin ako na makatabi siya dun sa bed. Kasi, medyo nakapagpalagayan na rin naman na ng loob na. Oo. At saka kung hindi mo talaga kilala, bakit ka naman talaga tatabi sa isang tao, 'di ba? So since kilala mo na siya, tumabi ka, pero hindi ka lang talaga komportable na magkaroon ng katabi sa kama, pero wala ka kasing choice but to end up lying there. Ganun ba 'yon? Opo. Aha. Ganun na nga po. Okay, so nung gumagalaw na siya sa'yo, meron nang nag-e-explore na kamay mula sa kanya, tapos hinihingahan ka na sa mukha, edi hiningahan mo na rin, tapos sinunggaban mo na rin, ganun ba yon? Opo, tumagal siya ng hanggang 5:00 ng umaga.
nung may mga gising na para magluto ng breakfast. So yun, parang Oh. wala rin pong tulog. Pero paano Pero yun? Like, wala pong nangyaring walang nangyari na something, more of kapkapan lang, ganon? opo, tapos ah, nagtukaan lang. Tukaan, kapkapan, haplusan, ganun yung mga nangyari. Opo, ganun po. Okay. Tapos, Hindi kayo, after hindi, po wait lang hindi ba siya nakaramdam o ikaw din nakaramdam na parang, uy, mali ito, madaming tao sa paligid. Yung mga ganun ba? Kasi syempre, it should be something private na kahit magkarelasyon o hindi magkarelasyon, it is something that you guys should do in private. bali pag may naririnig kaming kaluskos, humihinto kami. Very expert Pero- yung datingan nyo, ah. Opo, yun. Tapos, after po nung time na yun, bumalik na siya sa kanila. Medyo matagal bago kami nagkakita ulit. Nung nagkita kami ulit, one time, siguro after 3 years, 4 years, nagkita kami ulit. Wait lang, Pumunta pero siya dun after, sandali lang ha. Balik lang tayo dun sa moment na alas 5 na ng umaga, magbe-breakfast na yung mga family ninyo. Nagpansinan kayo noon. Syempre hindi may iwasan na magkakatagpo kayo. Nagpansinan kayo. Pinag-usapan nyo ba yung nangyari sa inyo? Hindi po, parang wala lang nangyari. Parang casual lang. Very casual. Pero nagpalitan ba kayo ng social media accounts? Nagpalit po kami, nag-exchange kami ng phone number. Wow, Pero phone hindi ko numbers. pero hindi ko siya tinitext noon kasi parang naramdaman ko nga na baka mabash ako ng pamilya ko dahil parang pinsan ng pinsan ko. Tsaka hindi pa ako ganun ka-out sa family ko noon. Time na yon. Opo, ng time na yun. Pero ngayon, So- out ka na sa family mo na Becky ka. Opo, alam din nila na may kapartner din po ako. Ngayon, okay. So, nung after years na hindi kayo nagkaroon ng communication, paano nag-start na magkaroon kayo ulit ng communication? After po nung first encounter namin, after 4 years ulit na sundan, pero within time na hindi kami nakikita or hindi kami nag-uusap, wala talagang communication. Nag-work na ako nito, tapos pumunta kami sa nagbakasyon and nandun siya sa bahay ng pinsan ko. Siguro yun, nagkamustahan, tapos nag-second round kami. And yung time na to, nagkaroon na ng spark kasi nagkiss-kissan na. Nagkaroon na ng ba spark? sabihin? Pwede ba sabihin? Hindi ko alam kung pwedeng sabihin yun, pero nagkaroon na ng Sagupaan. skin to skin. Pasok ba? Yun ba yung gusto mong sabihin? Pasok labas? Hindi po. Ah, Lang, oral. nagpa-dental kayo. Opo, nagpa-dental ako. Nagpa-dental pala kayo. Opo. Oh, kumusta naman yung dental appointment mo? Yun po, parang medyo awkward kasi ang tagal namin hindi nakita, hindi rin kami nag-usap. Tapos bigla na lang kami magkikita doon. Tapos ganun pa. Tapos nung una, go lang siya. Pero nung medyo tumagal-tagal, pinigilan nga akong i-dental ko siya. Pero sino ba kasi nag-initiate? Siya po. Tinawag niya ako sa kwarto. Mhm. Tapos nilock niya yung door. Then bigla niya akong tinuka. Mhm. So medyo
again, nag-reciprocate lang tayo. Nag-reciprocate lang Oo. tayo Kumbaga dun sa... marupok ka lang. Sige, total ikaw na nag-initiate. Sige na nga, bibigyan na rin kita ng, kumbaga, niregaluhan ka eh. In exchange mo lang yung regalo niya, ganun yon. Opo, tama. Okay. Tapos, nung pinapagawa niya na sa'yo yung dental appointment mo, bigla na lang siyang nag-back out? Ganun ba yon? Opo, sabi niya po, mali. Yun yung sabi niya. Mali, wag. Bakit may jowa ba siya? May jowa ka ba nung time na yon? Wala po, pero sabi niya, wag eh. So, tumigil lang. Parang So, nagkatag na lang kami. ikaw yung nagano sa kanya. Ikaw, Ako. okay. Ako pa yung kumain ng hotdog. Kumain ng hotdog pagkatapos magpa-check up ng ngipin, no? Grabe. Opo. Iba din. Okay. So, nung tumigil ka, ano naramdaman mo? Sabi ko, parang... Kasi nandun pa ako sa era ng exploring nung time na yun. Mhm. So, may mga... may marami-raming nakaka-one night stand, ganyan, or nakakalaro sa mga bar. Mhm. Ayun. Tapos, sabi ko, parang bitin. Bakit ayaw mo? Parang sabi ko, may something na tayo. Bakit ayaw mo ituloy? So, anong sinagot niya sa'yo? Sabi niya lang po sa akin, mali eh. So, feeling ko lang, baka may jowa na siya nun. So, or Bakit baka nag-initiate siya kung ayaw naman pala niya? Papogi yata yun. Or parang payami ba yung dating niya? Hindi ka ba naasar sa kanya nung time na yun? Parang nagpasabik tapos hindi naman pala magtutuloy. Hindi, yung ganun. medyo naasar po ako nung time yun kasi parang second time na namin. Tapos, ako parang Gina G. give na ako eh. Ay, hindi naman halata. Di ba? Hindi naman halata na nagre-respond ka nga, di ba? Hinila ka lang bigla, tapos nagpahila ka naman. Okay, so after no, nagkaroon ba kayo ng pag-uusap pa? Or tuloy-tuloy ba yung communication ninyo? Or may nangyari pa ulit? After po nun, wala na. And then, ang next namin is after 15 years na. Uy, after 15 years na. Recently lang po. As Sabi in, mo 30 very ka lang. recent. So, nung time na yun, 15 ka lang? Malandi po ako nun. Maga po akong nagladlad. Maga po ako Kakaloka. nagladlad. Opo. Akala ko ba third year college ka, sabi mo? Ikaw mali yung mo. Mali yung computation mo sa age mo. Sabi, 20-something, whatever. So, anyway, di ba hindi naman importante kung ilang taong ka na. Hindi naman importante kung gaano katotoo yung sinabi mong edad eh. Basta totoo lang yung mga pinagsasabi mo sa amin. Okay na sa amin yun. Ako. Pero, I think yung gusto mo iparating sa amin, through your pinsan ng pinsan, na-discover mo kung sino ka talaga at anong gusto mo. Tama ba? Or parang siya yung bumuhay dun sa fire in you to really search for who you are. Parang ganun po. Kasi isa siya sa mga unang tumuka sa akin. Alam mo, sana nag-Friday episode ka, 'di ba? Kasi ang dami mong sinabing tumuka, tsaka umano, nakakaloka ka. Hindi ako ready kasi wholesome ako ngayon. Charot, darot. Ito po yung nakaka-thrill kasi recently nakita kami sa burol ng tito niya. Tito ko po. Hindi ko po alam na pupunta siya. Mhm. Bigla niya na lang po akong hinila sa kwarto. Oh, tapos anong ginawa mo? Nagpahila ka na naman. Opo, pero ano na ako nun eh. Kasi ngayon po may partner na ako eh. Oo. Almost 5 years na kami. Okay. Nagpahila naman po ako, pero parang ingat na ingat ako kasi
open na po ako sa family, tapos alam din nila na may partner ako. Kilala din ng family ko yung partner ko. So, ingat na ingat po ako. Kabadong-kabado ako nun kasi Kabadong-kabado ka kasi pakiramdam mo marurupok ka o kabadong-kabado ka kasi ayaw mong makagawa ng ikasasakit sa partner mo? yung makakasakit ako sa partner ko kasi So may ginawa ka Ano ba naman? o wala? Nako, bumuntong Meron. hininga. Meron! meron po. Meron! Sumunggab ka, tumuka ka, nagpahila ka? Opo. Diyos mio, Marimar. Okay, o i-shortcut na natin ha, kasi 2 minuto na lang yung natitira sa oras natin eh. So, nung time na yun, ano nang naramdaman mo? Para po kasing open chapter pa rin kami. Wala kaming closure. So parang sabi ko, sige, kausapin ko na lang din to. Oh, so nagkausap kayo. Opo. Anong Umalis napag-usapan po nyo? kami- Umalis po kami, nag-drive po siya. Pumunta kami ng 7-Eleven. And then bigla niya pong pinark sa madilim. Tapos doon na nangyari. Okay, tapos, nag-usap kayo? Naglaro po muna kami ng espada Okay, bago kami nag-usap. pagkatapos nun, yung last na pag-uusap ninyo, meron ba? Or hanggang ngayon, nagkakausap pa rin kayo? Tinutuloy nyo ba yung relasyon ninyong dalawa? Sexual relationship ninyo? Hindi po. Sabi niya po sa akin, gawin na natin kasi baka matagalan na naman ulit pag nagkita tayo. So, nagkasala ka na sa jowa mo ngayon. Opo. So, what are your realizations after nun? Ang landi ko. Ay, di namin sinasabi yun ha. Wala kaming sinasabing ganun. Ikaw nagsabi nun sa sarili mo. Pero po, ewan ko lang. Hindi ko rin kasi alam sa sarili ko kung bakit ako bumigay nun. Kasi gordyadong-gordyado ko yung isip ko na wag. Kasi yung 5 years, papunta na ng 6 years. Yung relationship ninyo ng current partner mo. Tapos, mahal siya ng pamilya ko. Mahal niya rin yung pamilya ko. So, parang nasa katinuan ako noon na Pero bumigay ka, rumupok ka. Well, nagkakamali naman talaga ang buhay ng isang tao. Pero sabi mo nga kanina, gusto mo ng closure. And did you get the closure that you needed when you did those things with your cousin's cousin? opo, nag-usap kami and hinatid ko siya sa sakayan. Okay, so yun na yung paalam ninyo. Nag-hug pa ba kayo? Nag-kiss pa ba kayo for the very last time? Nag-hug po kami tapos may hiningi siya sa akin isang gamit. Wait lang, yung gamit na yan, hindi na natin malalaman na itawag mo yan sa SPG Friday natin ha. Kasi tapos na ang ating top secret ngayong gabi. Maraming salamat sa iyong pagtawag. Sa Friday ka na magsabi ng gamit na yan. Alright, this is me, DJ Rocketera, and you're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!